Facebook page. So guys, pakita tayo sa inyo. Ayan. So again, salamat po muna sa Bristol Group Pangasinan kay Sir Thomas, yung kanilang manager dito for the live nating update sa kanilang store. And ano ba yung mga models na meron silang promo pa or discount, bibigay natin sa inyo yan. Siyempre yung mga lahat ng model na naka-display ngayon dito, bibigay natin sa inyo yung presyo. Ito, meron tayong price list dito. Kung gusto niyo pong bumili ng Bristol motorcycle, pwede niyo po silang i-PM or i-message sa kanilang page, Bristol Group Pangasinan. Yan. Siyempre, meron din tayong iba pang mga branches ng Bristol motorcycle. Pwede po kayong pumunta sa Caloocan, sa Cavite, and any other area. Sa Mindanao, meron din sila dyan, sa Cebu. So kung gusto niyo po magkaroon ng mga Bristol motorcycle, dyan po yung mga location nila. Again, last April 26, 27, 28, bumisita tayo sa booth ng Bristol Motorcycle Group at nandun nga yung mga bago nilang model. So nakita naman po ninyo yung ating mga post ngayon sa ating YouTube channel, yung kanilang 2024 new models na nilaunch nila, in-unveiled sa Makina Motor Show. Gaya ng kanilang bagong sports bike, 450 SR, 450 RR, yung Kobe 450 RR, lightest super sports bike na 4-cylinder, di ba? Napaka-solid. So meron ka ng 4-cylinder engine and loaded din sa features. So dalawang version yung nilabas nila doon. Meron tayong standard version at yung isa pa, yung pro version. Ano yung pagkakaiba nila? Siyempre, pro version mas high-tech siya. Meron tong quick shifter, upshift only, saka meron na ring launch control. So difference sa ating standard version, yun naman, naka-ABS, naka-slipper clutch at traction control. So solid pa rin yung ating standard version. At doon din sa ating pro version, ang ginamit na brand, mas premium. Sa suspension, ang nilagay nila, KYB. So fully adjustable pa. So yun yung kagandahan. So depende na sa inyo kung ano yung mas prepare ninyong version ng ating bagong sports bike from Bristol, yung Kobe 450 RR. And available na siya for reservation, mga idol. Kung gusto niyo pong mauna, kayong gusto niyo mag-release dito sa Dagupan, pwede na po kayong mag-reserve. 5,000 pesos lang, sabi ni Sir Thomas. So 5,000 pesos, pwede na kayong mag-reserve para sa mga bagong model. Yun lang po yung babayaran ninyo. Nakalista na yung pangalan ninyo, i-order na kayo ng unit. Then, pag available na, i-release na dito at iba-vlog natin. So, yan po yung maganda ron. So, kung gusto niyo pong mauna para sa mga bagong model, reserve fee na kayo. So, yun yung ating update sa inyo, mga idol. Maybe mga last week of June or first week of July, pwede nyo nang makuha yung unit na yan. So, yan po yung expected or tentative date nung release ng mga units nila. So yan mga idol yung ating update sa inyo from here at Bristol Dagupan. So sa mga may gusto pong bumili ng motor ng Bristol motorcycle, pwede po kayong mag-reserve any unit. Pwede po kayong sa kanila, magpa-reserve. Gaya ng kanilang pinakasikat ngayong adventure scooter. Actually, meron sila ditong isang ATR 160. For release na siya ngayon, activation. So mamaya, hintayin natin yung owner nun. Sana ma-interview natin. So mapakita natin sa inyo yung bagong activated na ATR 160. So ito yung ating adventure scooter na talaga naman po super loaded sa mga features na hinahanap natin. Dual channel ABS, hybrid engine, saka traction control. Doon pa lamang sulit na sulit ka na. And sabi sa atin ng ating manager dito sa Bristol, pag nag-reserve po kayo ngayon ng ATR 160, meron pa kayong makukuhang discount na 10,000 pesos. 10,000 pesos. So, halimbawa, ang presyo na ngayon ng ATR 160 is, tingnan natin, ang cash payment na is 159,900. Magiging 149,900 na lang pag bumili kayo ng cash ngayon. Magpa-reserve na kayo. 5,000 lang yung kailangan yung i-down para sa reservation. And then, magiging 149,900 pesos na lang yung babayaran nyo para sa ating ATR 160. So, papakita natin sa inyo yung ATR 160, mga idol.
So, shoutout po sa mga nanonood sa atin. We have 85 viewers sa YouTube and 10 sa Facebook. Diba? Napakaganda. So guys, ito yung ating activated na ATR 160. Yan. So ito, kaka-activate lang ni Idol. So, nasan ba si mechanic? Papakita sa atin. Ayan. So ito po ay inactivate na ni Idol kasi release na po today. So color gray. Tama ba? Gray or silver? Gray. So gray color po itong ating ATR 160. Ang kagandahan sa ating unit na to, super loaded na sa features. Kaya nga marami nagkakagusto nito ngayon. Ang presyo niya, SRP 159,900 pesos. At kung bibili ka ngayon, magpapareserve ka, 10,000 po ang magiging less ninyong discount. Kaya tara na, mag-reserve na kayo. Ito na yung pagkakataon nyo, mas murang halaga para dito sa ating ATR 160. Kailan po sir yung units na availability pag nagpa-reserve? So yun, kung nagpa-reserve ka ngayong month of May ng ating ATR 160 dito sa Dagupan City, first week of June, darating yung mga batches. Kailangan kasi naka-reserve na eh. Ang importante kasi ron, may order na kayo sa main. So yun kaya, kailangan nyo po mag-reserve ng 5,000 pesos. Hindi nyo po kailangan maghintay. Mag-reserve kayo ng 5,000 pesos, matik na yon, nakapila na kayo, plus meron pa kayong makukuhang 10,000 pesos discount. Kaya ito na yung pagkakataon ninyo dito sa ating ATR 160. Magpa-reserve na kayo. Sir, anong kulay na available ito? Gray, silver, red, black. Yun. So, ang color na available dito, 4. Gray, silver, black, and red. So, 4 na kulay ang pagpipilian natin sa ATR 160. Naka-activate ito, sir, di ba? Yes, sir. Yun. O, di ba? So, papakita ko rin sa inyo yung nito, yung kanya mismong panel, ano yung itsura niya. Bakit eh? Ay, hindi pa naka-open. Yun, i-open natin. Mamaya papakita ko sa inyo yung pinaka, yan, nakita nyo yung pinaka daytime running light niya. Napaka-astig, Ganda. Tapos, pailawin natin yung kanyang hazard lights. Solid, talagang ganda, Ayan yung ilaw. Saan yung ilaw nito? Ayan, meron siyang passing light, mga idol. Meron siyang hazard. Ito, kumpleto na to sa mga features na hinahanap mo. Naka-rim spoke. Di ba? Ayan. Ito yung kanyang windshield ay manually adjustable LED lightings. Ang kagandahan po rito sa ating ATR 160, hybrid yung kanyang engine. So mga hindi po nakakalam ng hybrid engine, yan po yung battery support. Pag start nyo, pag throttle nyo, unang 3 seconds, battery muna yan. Siya muna yung magbibigay ng puwersa. So mas lessen yung ating fuel consumption dyan. So mas matipid sa gas. Yun po yung advantage nitong ating bagong model na to. Alam ko may phone mirroring to, di ba? Ngayon. Meron tong phone mirroring. So, ibig sabihin, pwede kayong manood dito ng YouTube. Tama ba? O, naka-sequence yung inyong cellphone. Sir, may sports mode. So, meron din tong sports mode. Ang galing, Plus, meron din siyang tire pressure, di ba? Voltmeter. Hindi pinatawag. So, ito, meron lang siyang, voltmeter. Kita na rin nyo yung ating voltage. So, ang pagkakaiba lang niya, wala nga, hindi siya, sana sinama na rin nila yung voltmeter, yung tire pressure monitoring. Pero, overall naman, napakaganda nito. Kita nyo yung ating gulong. Ang brand po nito ay CST tire, dual purpose type, rim and spoke. Ang laki ng disc brake niya, naka-dual pot piston caliper by QJ. Sa likod, disc brake din. Yan, single pot caliper. Ang laki din ng kanyang compartment, mga idol. Ang laki ng compartment. Yung battery nito malaki kasi nga hybrid siya. And then yung ating fuel capacity na andito sa gitna. Meron din tayong mga side compartment. Ayan, Meron tayong paglalagyan ng mga gamit natin.
Tapos yung charger natin USB ready na rin. So napakaganda, di ba? Kasi sa ibang mga model, bitin ka eh. Kulang ka pa rin sa mga specs. Ito, kumpleto na. Kaya meron ka pang 10,000 discount pag nagpa-reserve ka ngayon. Kaya magbayad na po kayo ng 5,000 reservation fee. Dito po kay Sir Thomas, hanapin nyo lang. Tapos bulong nyo po, galing po nyo, sa akin nyo po na, sa akin nyo po na, nalaman yung reservation. Ganyan lang. Yun lang. Ang ganda rin ng kanyang upuan, no? Yung seat cover. So, swerte po yung maglalabas dito ngayon ng bagong ATR 160, mga idol. Siya po yung nakabili. So, shoutout muna sa mga nanonood sa atin. Yun, meron tayong 60 viewers sa YouTube. So, yan. Siyempre, ilalapit ko naman po yung video, kaya pinapakita ko lang naman sa inyo. So, yan. Yung mga request niyo po, pwede po natin gawin yan as long as nandito tayo. So, medyo mainit po ang labas. Yan. Yan. So, papakita ko po sa inyo. Ayan, mga idol. Siyempre, pinapakita ko lang muna sa inyo kung ano yung magiging ano natin. So, shoutout muna kay Mark Ferdi Bangka. Shoutout sa iyo, idol. Kay Antonio Asuncion. Shoutout sa iyo. Jeffrey Mangonon. Shoutout din sa iyo. So, sino pa yung mga nagpa-shoutout dyan? Ayan. So, shoutout po sa mga watchers, viewers natin today sa Facebook po, yung mga nanonood dyan. Ayan, papakita natin sa inyo yung mismong panel niya. Ayan, so, ayan, on na natin. So, yan po yung magiging animation niya, mga idol. Ayan. Diba? Kita nyo? Ayan, so, papakita natin sa Facebook. Ayan, yan po yung animation niya, no? So, makita nyo yung voltmeter niyan, yung pinaka information dyan, yung clock, temperature, speedometer, RPM, and yung iba pa. So, yan. So, yung ating mga switches and buttons, nakita naman ninyo, may backlight pa yan. May pass switch tayo dito. Meron din tayong hazard. Ayan. Yan po yung mga makikita nyo din sa ating ATR 160 compartment. Ayan, meron tayo ditong side compartment. So, yan po yung mga makikita nyo dito sa ating ATR. USB charger, ayan o. USB charger. So, Type-C saka Type-A, yung kanyang USB charger. Dalawa na, no? May Type-C, Type-A. Ayan. Adjustable yung kanyang, mirror. Windscreen natin. Sa yung ilaw natin, LED. Ayan. Di ba mga idol, napaka-solid. Ayan po. So, rim spoke, naka-inverted suspension tayo sa front. Kaya ang ganda, no? Ayan, LED yung ilaw natin. And then yung ating compartment. Di ba, napaka-solid. $159,900 yung kanyang SRP. Pagka nagpa-reserve po kayo ngayon ng 5,000, meron na kayong makukuha ding discount na 10,000. 149,900 na lang yung inyong babayarang total cash payment. Okay, month of June po yung kanyang availability ng mga bagong units. Color, gray, silver, red, and black. Ayan, ang ating ATR 160 sa mga nagtatanong ko. So, patayin na natin yung ilaw, baka maubos yung battery niya. So, meron din tayo itong scrambler na bagong model, Veloci 500. So, ito, dalawa yung kanilang option dito. Meron tayong X version. Ang pagkakaiba nila dyan, meron siyang mga bag. Ayan, no? Ayan, di ba napakaganda? So, scrambler bike. So, scrambler bike, ang presyo niyan ay 348,000. Summer promo ng B2 ay 318,000 na lang. So, yung may bag 378,000. Yan. So, X version naman to. Yung may bag. Ganda, ano? Ang ganda ng bag niya.
Ayan, no? Scrambler style Bristol Veloci 500X. Rim spoke na rin talaga to. Ganda, no? Yan, ang presyo po niyan, 378,000 pesos. So guys, mga gusto po magpa-reserve ng Bristol motorcycle, ayan, punta na po kayo dito sa Bristol Group Pangasinan, Dagupan City. QJ Motors, SRK 400, Expressway Legal. Ito, naka 270 degrees ng kanyang crank na yung engine. Mas maganda yung exhaust natin dito. Yung pinaka-exhaust muffler natin dito sa SRK 400. So, ang ganda rin ito, no? Dual disc brake sa front, inverted suspension, 400cc. Ang presyo niyan ay, tingnan natin. $249,000. Meron ka ng ganyang kagwapong sports bike, naked style, ayan, ano, or muscle bike yung tawag nila. So kung gusto niyo po nito ang ating SRK 400, ayan, 248,000 pesos. So kayo mga idol, kayo na po balang bumili. Kung gusto niyo po ito, SRK 400, 248,000. Ayan, no, inverted suspension, dual disc brake, 400cc with 2-cylinder, at yan po ay naka 270 degrees crank. Maganda po yung exhaust sound natin dito para dito sa ating SRK 400. Dito naman, SRB 400 cruiser bike. Ayan, sino po may gusto ng cruiser bike natin? Ang presyo naman nito ay 269,000. Pwede po sa kanila ang in-house financing. Ang down payment po ninyo all-in 94,000 para dito sa ating SRB 400. Ayan, naka-inverted suspension din, single disc brake with ABS. Ang kagandaan dito, yung engine niyan, B-twin, rumble, ano, maganda po yung ano niyan, exhaust sound din. Naka-B-twin tayo. B2 engine para dito sa ating SRB 400. Ang ganda, no? Ayan. Sa mga nanonood po sa atin, shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Mark Ferdi Bangka. Ayan. QJ Motors, available dito sa Dagupan City. Ayan. So malapit po sa mga area na to, pwede na po kayong umorder sa kanila. So meron tayong isang subscriber yung bumili ng SRT 600. Ayan. So meron din silang 800cc dito. Ang presyo naman nito ay how much? $489,000. So 489,000 para dito sa ating SRT 800X, 800cc, 2-cylinder. Ito ang kanyang suspension. Alam ko, Marsoshi na ito eh. Ano, Italian brand na suspension. Dual disc brake, Brembo caliper din. 4 piston. Grabe, no? Brembo. Rim spoke, yung kanyang ginamit na tires is Maxxis tire. Pang-endurance talaga. Ayan. SRT 800, 489,000 pesos. So, naked bike, meron din sila ditong SRK 600. So, sa mga nagtatanong po ng SRK 600, 4-cylinder. Ayan, napakaganda, no? Ito, keyless na to, naka-keyless to. So, ang presyo po ng ating SRK 600 is 439,000 pesos. Ayan, no? Di ba? Napaka-solid. Inverted suspension, Marsoshi, brand din niya ng kanyang suspension. And Brembo calipers, Brembo disc. Di ba? Napakaganda. 4-cylinder to, 600cc with a price of 409,000. So, meron ka lang 400,000, meron ka ng ganitong 4-cylinder na sports bike from QJ Motors.
Nakakiles na yan, ayan, keyless. And full color TFT panel, monoshock suspension. Ganda, no? Solid na solid. Shoutout po sa 147 viewers natin sa ating YouTube channel and sa Facebook. Ayun, may apat na natira. Shoutout po sa inyo. So, yan po. So, sports bike category naman tayo ng QJ 600 RC. Yan, napakaganda rin ito. Inline 4, 600cc. Naka-inverted suspension din. KYT ba to? KYB suspension. Ito naman KYB. Kasi yung sports version niya, yung naked version, Marsocie, no? Brembo caliper din, 4 piston, dual disc. Ayan, no? Ang ganda, no? So ito, nasubukan natin nung nagkaroon sila ng test ride. Solid to. Screamer talaga. Lakas din ng kanyang exhaust sound. Ayan. Ito naman ang presyo ng ating sports bike. 439,000 pesos. Yan po yung kanyang discounted price. Promo price na po yan. 439,000. Meron ka ng inline 4-cylinder na bagong sports bike. 439,000 ano. Mas mura pa to kay CX4RR ng Ninja. Di ba? Eh, ang laki ng makina nito, 600cc. So, saan ka pa? Dito ka na sa 600cc, 600cc na inline 4. Ayan, ang ganda, no? Ayan po yung 600 RC natin. Available din dito. So guys, may mga iba pang big bike dito na naka-display sa kanila sa Bristol. Ito, meron tayo ditong QJ Motors 200cc. Yun, shoutout po kay Umini. Kay MC Riel, yan. Shoutout po sa'yo, Umini. Kay Boy Isog, shoutout din sa'yo. Nabili mo na ba yung Honda E-Clutch? So wala pa po yung E-Clutch, hindi pa dumarating. Abangan po natin yung Honda E-Clutch na yan. 207 viewers sa ating Bristol Motorcycle Live. Salamat po sa mga nanonood sa atin. 207 viewers. Again, SRB 200. Kung gusto niyo po ng pang forma ninyo, hindi niyo kailangan pumasok sa mga expressway. Dito lang, city ride lang. Ito, perfect po itong SRB 200. Shoutout muna kay Chico Vlog. Yan. Yes, meron pa rin sila Invictus at Assassin dito, kaya lang wala lang silang display. Pero pwede po kayong mag-reserve, pwede kayong magpa-order dito sa kanila. Alright. Ang presyo po ng ating Assassin, saka bigay ko po sa inyo mga idol. Ang Invictus po natin, 400. Ang kanilang promo price, 218,000 na lang. So makakabili ka na ng Invictus 400. And yung atin namang Assassin 400, with the color na green, orange, black. Meron silang summer promo, 218,000 din. So, 218,000 para sa Assassin at Invictus 400. Pwede nyo pong mabili yan dito. Yung blue sa kaliwa, ito po ay SRT 800X. Ang presyo dyan, 489,000. Available to mga idol sa yung ating adventure touring bike ng QJ Motors SRT 800X. Ayan, 489. SRB 200, kung gusto niyo pong bumili ng cruiser bike na pang city ride ninyo, maporma din yan, SRB 200. Ang kanyang presyo, 108,000. Napakamura, 100,000 lang. Meron ka ng cruiser bike. Ayan, napakaganda, 108,000. May color kayo pagpipili. Yellow, black, and red. Yan. Shoutout po kay Amazing Obet. Yan. Shoutout. Boy Isog, magpa-reserve ka na. Invictus, yes. Matipid sa gas yan. 218,000. Promo price po yan. Baka bumalik sa dating presyo. 298 po ang SRP niyan. So, meron tayong binaba na 70,000. O, di ba? From 298, naging 218,000 na lang. So, yan po mga idols. Kung gusto niyo bumili ng SRB 200, 108,000. Alright. So, scooter. Meron tayong scooter dito. Torino. 125.
88,000. Yan, 88,000 para sa ating classic scooter from QJ Motors. Ayan. 88,000 mga idol. Kung gusto niyo pong bumili nito, ayan. So again, nandito tayo sa Bristol Group Pangasinan. Pwede na po kayo magpa-reserve any unit. 5,000 lang po yung inyong ida-down. Magpa-reserve na po kayo kung gusto niyo pong bumili. Any color na request niyo, pwede rin po niyo sabihin. Any brand, any model, pwede rin niyo pong i-request. Ayan. Idol, meron na ba diyang Kobe 450RR? Si Idol Yumini, yan. Shoutout muna kay Yumini. Wala pa pong available na 450RR, pero pwede na po kayong magpa-reserve dito sa kanila. 5,000 lang yung inyong i-reserve na bayad. So June pa po or July yung expected delivery ng first batch. Ayan. Sana nasagot natin yung mga inquiry ng mga nanonood sa atin. Shoutout po sa inyo, idols. Yes, meron pong Maxi 400 dito. Ayan. Maxi 400. Ayan, nandito tayo sa Bristol natin. Ayan, o. Ito po yung Maxi 400 natin, mga idol. Ayan, nakikita nyo. Maxi 400, yung ating SRP niyan, 368. Pag bibili po kayo ngayon, discounted price, 348,000. Magpa-reserve na kayo, 5,000 pesos. Sa inyo na itong naka-color white or color blue. So, dalawa po yung available dito na Maxi 400. Ang down payment po ng ating Maxi 400, total is 114,860. Ayan. SRB 400, ang presyo po niyan, 269,000. I think may previous pa ba itong helmet? Wala. Ayos yan, sir. Maxi 400? Wala. So walang previous na helmet si Maxi 400. Ang may previous lang po na helmet ata dito si ADX. Ayan. Meron silang Gile helmet. Pwede nyo mabili. So yun. So nagtatanong po sa atin ng Maxi 400. Ang kanyang presyo 348,000. And ang kanyang total installment pay 114,000, 36 months 30,330. Saan po yan sa Pangasinan, idol? Dito po yan sa Dagupan City. Yan, si Jara Jimboy Vlog. Shoutout kayo, Jara Jimboy Vlog. Punta lang po kayo sa Dagupan City, hanapin niyo si Sir Thomas para sa reservation. May installment ba ng Maxi 400? Yes, meron naman. Amazing of it. Yan nga yung babayaran ninyo. All-in na to, kasama na LTO, insurance, chattel, and down payment. Ang total cash out natin, 114,860. Ayan, di ba? 24 months to pay, 17,419. At 36 months to pay, 13,330. Maxi 400 po yung ating binibigay na installment. So, yan mga idol, Maxi 400. Ito yung ating bagong scooter nila, meron ng traction control. Tapos yung kanyang wheels, naka-rim and spoke na. Yan. CST tires yung ginamit. So, dual channel ABS with traction control na po ang bagong Maxi 400. Yes, napakaganda, no? Ang ganda ng kanyang itsura. So, white and blue available dito sa Dagupan. I-mine nyo na. Mag-mine na kayo dito. Mga maunahan pa kayo. So again, yan po yung ating Maxi 400. Dito meron tayo ditong ADX 160. Ito yung magandang headlight design, no? Ang pogi, di ba? Yan. ADX 160 Adventure Scooter. Ayan, upside down din yung ating pinaka suspension, naka-wheels niya, rim spoke din, CST tire, 150cc ang makina. Pero yun nga lang, 2 valves lang ito. Hindi kagaya ni ATR, 4 valves. So, mas maganda yung performance ni ATR dito. Pero hopefully, kung gusto niyo po ng design nitong kanyang front face, ayan, yung ganyang diskarte, ang pogi, no? Pwede po kayo dito sa ADX 160. Bigay natin yung presyo niyan.
Ang presyo po ng ADX 160 ay 178 pero meron tayong intro price na 158. Ayan, mas mura po si ADX, no? 158,000. Yung atin namang total installment cash out, ang babayaran natin sa kanila dito 60,937 at 36 months 6,648. 36 months 6,648 at ang ating cash out 60,937. Kasama na yung insurance, LTO, chattel doon sa installment nila. Ayan. Bobber. Yan, meron tayo ditong cruiser bike, Bobber 600. Ayan, no? Sino po may gusto ng cruiser bike? Ay, Bobber 600. Bobber 700 pala, sorry. Ayan. So, ang presyo po nito ay, naka-summer promo po siya, no? Ang kanyang SRP, 428,000. Today, mabibili niyo po ito ng 378,000. O, di ba? Napaka-solid. Pwede ba tayo sumakay dito? 378,000 na lang po ang ating Bobber 700. Napaka-solid. Yan. At sa ating pong all-in cash out, sige na sir, wala. Ay 130,473. So, installment mga idol, 130,000 na lang po ang ating total cash out. Para dito, kasama na insurance at ang ating chattel at yung ating LTO. Para sa down payment po, installment ha. Pag bibili nyo ng cash to ngayon, napakaganda kasi meron silang summer promo. Ang SRP po nito, 428,000. Ngayon po, mabibili nyo na lang ng 378. Imagine, magkano na lang po yung babayaran nyo? 20,000. So, ang laki ng kanyang discount, 50,000 pesos. Ayan. Meron na kayong napaka-pormang Bobber 700 cruiser bike. Rim spoke na rin yung kanyang wheels, bago to. Yan, yung kanyang tires na ginamit ay anong brand? Siyempre, 700cc na makina, 2-cylinder. Bobber 700. Ganda, no? Saglit, ako po lang tayo. Sino man po may gusto nito, ito po yung magiging seating height ninyo rito. Napaka-relax, no? Saka sa kamay, oh. Ganda, oh. Naka-bar end na, mirror. Ang lambot ng kanyang clutch, mga idol. Ayan, oh. Ang lambot. Yung mga switches niya, talagang napakasimple lang din. Ganda yung kanyang, colored display ngayon dito. Yung kanyang display, napakaganda. Ayan, no? Pormadong-pormado, classic bike, cruiser bike from Bristol, Bobber 700. Tara dito mga idols, meron silang summer promo from 428,000, 378,000 na lang po itong ating Bobber 700. Napaka-solid, Porma, Ito, mga natin, city ride natin. Gusto nyo yung mga tam bike. Ang ganda ng sounds pa nito, exhaust sound. 700cc. So, yan po mga idols yung ating Bobber 700. Yan. So, again, shoutout po sa mga nanonood sa atin. Ito, ang mga models po ng Bristol Group, Pangasinan. QJ Motors, SRK 400, SRB 400. Ayan, napakaganda, So, tayo po ay papaalam na sa inyo, tayo ay may pupuntahan pa. So again mga idols, shoutout po sa inyong lahat, sa mga nanonood sa atin, sa mga nakakuha ng information natin about the Bristol motorcycle. Mag-leave lang po kayo ng comment sa ating video. And sa mga gusto pong bumili ng Bristol motorcycle, mag-reserve na po kayo. 5,000 lang ang kailangan yung i-reserve fee para sigurado po na nakalista na kayo, nakaline up na kayo sa mga paparating na bagong unit. Yung bagong model nila na 450cc na sports bike, available niyan mga last week of June or
first week of July. And yung kanilang cruiser bike din na bago, SRB 600, yung naka B4 engine. Available na rin yan, baka daw July. Yan po yung ating update sa inyo. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel, mga idols. Shoutout po sa inyong lahat sa nanonood sa atin. Follow nyo po ako sa ating FB page, Boyd Salabaria. Marami pa tayong mga updates sa inyo. Kaya kita-kits po ulit tayo, mga idols. Salamat po sa inyong suporta lagi. And shoutout po sa mga na-meet natin sa Makina Moto Show 2024. Ride safe po sa inyong lahat. Thank you. Alright, mga idols, babay na po tayo.